Pampanga product. Ilan ko rin po ng pagkakas yung baka pwede nga mag-handle. Mga sinuhat ko ng Pampanga product. Okay, sir. Regarding sa storage po, sir, pwede kami mag-provide. Wala namang kung bayad. Yung kapos na lang usapan, huwag lang po lalagay ng kalagang product. So, ang kasi palang sir ko so, hopefully kung makuha namin yung storage at hindi namin bibigay sa mga katabi kong tindahan para wala tayong kompetensya. And then, regarding sa auto payments naman sir, COD naman po. So, hindi po kami sir kumukuha ng ascendal na wala pang binigyan. So, hopefully sir, kung magkano ang puhunan. Hindi naman sir kayo mag-invest ng mga 1.5 million. So, kung sala. So, bali sir, ang sistema namin sir, gusto sana namin sir maglagay ng pwede kong i-handle yung brand namin para masuplay yung mga reseller. So, maganda sa insight yun, gawa ng labasan sa alam namin na mga video na dyan. Nakita naman namin din sa mga corporate sa banner para makita namin sa trying available. And then, every week sir, pag may natira din sa amin, ibinaba, nabutas sa sira, pwede kong ibalik. Pwede sa uli yan. At, yun sir, sa storage naman sir, wala naman kayong kailangan bayaran doon. Kasi sir, yun nga po, meron na kami napatakaran doon, bawal akong laging nakalaman sa amin. Meron po yun sir, sa feeder, nalalangan namin sinagali yung kahit na nalete. So, mas po kami sir, 300 jobs na subsidy allowance weekly, 1-2 monthly. Yung namin na bibigay na subsidy sa electricity ng aming feeder. Mali kami sir, 3.5 cubic feet na emission. Kami sa sir, gulong, may pads meron din lang. Right? Sa bali ito ba, outing na ito. Kasi po sir, suggested retail price pa lang naman ito. So, halimbawa sir, may bibigay sa inyo na reseller, based on SRP tayo. Pag pinapatungan. Pero sir, pagka naangkat ng bawang pagpapot lang o yung mga walking, pwede ka mag-carry ng 10 pesos sa ating SRP. Sir, sa palengke 65 po kasi 70 ang bentahan nila. Pagpunan, bibigyan namin. At proposal naman sir sa investment din, meron tayong wholesaler, dealer, sa feeder. Pero sa suggestion ko, bilang starter na kagaya nyo, huwag mo na sir mag-start ng malaki. Pwede naman tayo sir ikaw muna kahit sa dealer o sa feeder na worth of products yun. Sanitary siya. Aside sir sa tinutubo mo kada pack, meron pa tayo sa monthly back rebates na natatanggap. So, yun sir, in addition din sa aming proposal sir, meron din kami pinahihiram ng food card. Kung kaya niyo pa sir na i-accommodate o nakuhan, meron po kasi yung tutuan sir na budget food yung meron tayong sticker na proposal meron siyang prior ng price, sticker, people. Food card pa sir, same still, meron po yun. Meron siyang, wala sa bayan, pinapahiram na po ng kumpanya yun. Basta sir yung mga product na lulutuin din sa aming mga. Then sir, wala pong bayad din sir. Yung LPG tank lang po sir ang yung LPG tank lang ang bibili niya kasi wala po siyang included na LPG. So, mas favorable po price namin sir kasi ma-advertise ng swim brand namin kasi may logo po ng Iten yun. Food card po siya. Tapos meron siya micromatic umbrella. So, yun po, baka kaya niya sir na mag-inquire this day, hindi na po namin yung proposal. COD naman po, so for lunch naman po yung, after lunch po, yung delivery namin, tapos namin mag-promote. So, meron kami sir, 11 na reseller na pwede i-turn over sa inyo. Instead na kami kayo mag-supply doon, dito na lang namin sa forward na kumita para isa na lang po yung pakakausap namin. So, regarding naman sir sa freezer, kung gusto nyo sir mag-inquire, mag-submit na sir ng previous bill na kuryente or any valid ID for clearing process. Magkaroon lang po yun ng 3 days para po ma-release namin. So, temporarily sa pag-supply kami ng product namin, isuhan muna namin kayo ng cooler para may pag-lagyan kayo. Tapos yung allowance sa ISO 3 days, kami po magagaling, may 90 pesos kami binibigay para po maintain yung limit niya within 3 days habang wala pa po yung freezer natin. Ano? So, tanong ko lang sir kung sino gusto mo start okay, wala lang ko sir. Ay, kumakain pala si sir. Ay, dito lang. Saan pa kung meron kayo? Actually, ma'am, kabababa lang po kasi nakikita ko na po ito yung pwesto niyo. So,
sa station ng Grace. So, saka yung paglapit sa bayan, tanaw na ho agad, maglalagay kami siya ng mga logos ng brand namin, saka banner, tarpaulin, price board. Yung price board namin sir, hindi ko po naka-indicate kung magkano yung presyo. Pag po pati may mga nasa talaga po siya sa tindahan. So, makakitulog sa amin yun sir. I mean, previous bill ng kuryente, kaya may valid ID lang sir for clearing. Pero copy lang. Kahit ay hindi po may valid ID ko. Okay lang ho. Kaya tapos po sir. Ayan. Yung Martin. Lagi ko siya. Okay. Kaya By the way, sir, ano kung kaya niyo, sir, na amount na pwede nyo sa ating ulit, sir, para po makapag-block na kami ng area? I suggest, sir, kung kaya niyo naman, sir, na pasukan yung dealer, meron tayo 10% back leverage na makukuha sa kapalaman of things natin. Assorted products, sir, amount of products. Pero, sir, hindi po lahat ng mga products na indicated, hindi bababa namin yung saleable lang. Ibang mabili lang hotdogs, kusino, longganisa, skinless, disco, mga butiko. Pwede rin po. Opo. Pwede yun. Kaya nga sir, suggest ko kasi dito muna sir, bago kayo mag-upgrade. Para hindi rin kami sir, kung sakaling mag-soli kayo, hindi masyadong malaki. So kasi tumatanggap kami sir ng back order every week eh. So ruta namin to sir every week. So kung yung mga hindi nabili, nabutos na sila pero hindi balik. Okay, so kunin ko lang sir ni okay. Kunin ko lang sir yung name niya doon sa back. Dito lang sir, pakila pa lang sir. Hindi na po, black na po yung error. So, kaya nga sir, meron kami outlet din. Sabay, actually, hindi pala sa kaya pagbaba ng main road ng Quezon. Sabi tapos sa Pure Gold. oo. Kaya natin, sino na rin kasi sa QB. Kaya na rin kasi sa outlet namin. So, ano kung hindi na sir? Sir, kaya na lang po magpilat. Pero sir, magpapromote muna kami at bago ba kasi. Yung contact number ni sir, baka pwede namin ibigay sa mga reseller namin ha. May pasobra kaming konti nga pala ma'am ha. Ang gawin niyo doon, i-manage niyo na ibang example, yung gawin niyo yung slide sheet ko by side, ito yung toothpaste. Ipag-edit niyo sa mga passer bags, mga walking. Bigyan ko na ako ng katayo. Anong different yan sa Opo. t-shirt? Nag-umpisa pa lang ako. Parang ganito. Oo. Ano yan? Okay. Ilang years na rin ito sir? Bago lang po kami dito sa bang alam. Okay. Pero recently, saan po kayo sir naka-establish? Bali, kayo ba kasi lagi? Pwede kayo sir maglagay na lang ilan. Nag-iwan ako ng mga illustrasyon ganito para mailagay din doon. So, yan sir yung aming product po. Wala po. Ay, tayo nagtanong ba? May Gcash ba kayo, sir? Gcash po. Oo. Tinanggal lang po yung aking Pwede ko bayaran Gcash? yun po sir, kung kaya naman sa cash, okay.
Ano yung requirement na meron ka ng Xerox? Requirement? Xerox na alin? Yung previous skills na invalidate. Pero may sasuggest ako sir. Kasi Kuya Frederick, may ginagawa na order namin. Baka kaya mo siya i-accommodate sa delivery niya. Bali, yung sir nakapit sa wholesale price, yung buhay niya sa amin sir, 1,897. Pero pag pinikap niya sa papalo ng 2,1, sayang rin naman po yung markup na 200. Ito sir, naka-price na yung order niya. Kung kunin, babayaran mo ito yan. Ang bigyan namin sir, nakabit dito. Pero pag pinikap niya sir, nandito lang. So, sir, yung resibo niyo sa wholesale, 1,8. Ano ito papasok siya ng buwan? Pinapasok sa akin. Tutulan ko sir. Kayo na sir mag-indicate. Or kami na. Kasi yung okay sir, kahit ano mo na lang sir. Pala ko na lang sir. Kahit na Wednesday mo na lang sir i-file. Ano mo? So, yung okay sir. Sa Wednesday po ang release. Tatawagan po kayo ng office mamaya sir ha. Paki-attend na lang yung call nila. So, puro ko lang sir yung pintahan niya. Kaya ko lang muna sa mga. So, halimbawa sir, ang bili natin ay Tuesday. Mag-add up ka lang sir na dalawang course na 5 so, pero sir, pagka bibili niya kung na kayo sa magkakahal na kung retailer na bibili. So, binigay ko yung contact number ni sir, in-indicate sa ating application, and then yung exact location. So, alam naman po, kilala nila yung lugar. So, kakilala nga nila yung Springfield. So, yun po. And then, additional yung mga formal dahil sa pasal, kakabit ko dahil sabihin yung banner mamaya, ha? Ayun na po. Para sa Mali 80,634 lang lahat, sir. 80,634. Kaya, para sa talagang delivery kahit post-dated, pwede yung tumanggap, pwede yung tumanggap. Post-dated. Wala sa ticket contact number nila sa 80,634. Kasi ko yun sir, ay malakas ko yung vlog mo. Okay. Jomar sir, okay.
kukunin ko rin sa Wednesday yung order sir, ay nga natin lang po ha. Kita lang po sa mga diaper yung Ano ba ang dalawa po pupunta. Ha? pumunta sa dito yung magkaano sa Opo. Sa food cart. Hindi sir, kasama po ako sa Wednesday sir. So kami sir ang magbago. Nagtatawag naman sa inyo sir yung aming opisina from DAE. Ay ano po yung mga details regarding dito sa request ninyo ha. Kami sir. 18,000 sa request po. Ano po? If any question, just call yung aming outlet sa DAE or yung number ko lang. Thank you very much sir, and God bless po sir Max Boy. Sir Jomert na lang po ha. Jap. Turuan niyo rin ako sa paano mag-vlog. Para akong isa rin. Okay, thank you sir ha. Ali, ay, yung ano yun ay, Meron po kayo sir na matatanggap mamaya sir na subscribe sa mga promo na ito ha. Excuse mo na lang sir, pati yung pag-issue ko lang advertisement mag-get ha.